Hi everyone! Hi everyone! Hi everyone! My name is Betty and welcome to my channel. Flex ko lang. I can feel it in the air tonight. Hi mga Beshi Bells! Welcome back! And sa mga bago ngayon na nanonood sa channel ko, welcome to my channel guys. And if you wanna know how I got these beautiful curls na pang princess and pang just keep on watching. So, today, i-review natin tong trending and bagong hair curler na talaga namang bonggang-bongga at mula guys, nung nagamit ko to, every time na aalis ako, parang gusto ko lagi na akong kulot dahil ang dali niya lang gamitin. And nga pala guys, napasakin to for 650 pesos and binigay to sa akin ni Mr. Joe. So, one-talk ako dahil minsan lang yun sige, kunin mo. Minsan lang yung mapaganan sa mga kakikayan ko. Pagkakita niya, parang siya pa yung nag-push sa akin na sige, bilhin mo na. Parang ibig niya sabihin, i-review mo na. So, gora agad ang lola mo. Mga ganong pagkakataon, go agad. So, ito yung box niya. And pagkakita ko pa lang kasi nito sa social media and then sa mga stores, nagustuhan ko na in love na talaga agad ako sa packaging nito. Mga ganito kasing kulay, nai-in love agad ako sa mga ganitong itsura, sa mga ang lakas maka-girly. So guys, kapag magbi-business kayo, kailangan talaga maganda ang packaging. Kasi ako talaga, every time na makakita ko ng product and kapag nagandahan ako sa kulay, lalo na pag may mga touch of pink na ganyan, napapaisip agad ako na parang gusto ko na bilhin. Bonus na lang yung quality ng product and yung pinakang quality niya. And thankfully, masasabi ko na buti na lang binili namin to kasi sulit talaga for 650 pesos. Ang nagre-range to ng may 1,000 pataas. Ang alam kong pinakamababang price nito is nasa 500. So first mga Beshi Bells, make sure na bagong ligo kayo at make sure na nabanlawan nyo naman yung buhok nyo. Kasi lalo na bagong-bago yung gamit natin. Gumamit muna kayo ng mga treatment. Actually, hindi dapat ito. Dapat yung damage control. Gumamit muna tayo ng damage control na treatment before and after na gagamit tayo ng kahit anong mainit na product sa hair natin. Straightener man yan, mag-straight man tayo or curler. Para kahit papano iwas damage sa buhok, diba? Patuyuin muna natin yung hair natin. Ito yung kabuuan ng box niya. Ayan. So, VAV and Vogue ang nakalagay dito. So, kung ilalagay nyo siya dito sa box pa lang, bulky na. Kasi tingnan nyo, etong part na to, na side na to, makapal na siya. So, siguro nasa 2.5 inches. And then, pagdating doon sa mismong product, siguro nasa mga 12 to 14 inches to, hindi ko sure. And then, ayan. Nandito, guys, wala akong ring light. Wala akong proper lighting. Pasensya na kayo, guys, ha. And then, itong part na to, nakikita nyo ba yan? Ayan, pag, mas maliwanag kapag nilalay. Itong medyo grayish part na to, ito yung pwedeng hawakan kapag mainit na siya. So, pwede mo siyang hawakan. Hindi siya mapapalapis sa mukha mo kasi kapag nakaganyan ka, tendency nitong mga apat na to is yan yung kumukuha doon sa pinakang buhok. And then parang kapag ginanyan mo siya, so, diba, iwas paso. Buttons lang nito is 3 buttons lang. Yung on and off button. So, on and off. And then, tapos papuntang left and then right. Yun lang. Kung saan mo gusto siyang papuntahin yung curl, left and right lang. So, kung gusto niyo siyang pang-travel, siguro, yung kahon medyo malaki. So, ingatan nyo na lang kung ito mismo yung dadalhin nyo sa mga travel and kapag magbi-beach nga, ito na lang. Kasi medyo slim siya. And then, madali lang siyang, maganda yung grip niya. And then, yung cord, yan nga, mahaba. And then, natutwist siya. Ito pa yung isang maganda dito. So, kailangan, painitin nyo muna mga 5 minutes. Painitin muna natin ng 5 minutes. Make sure na mainit na siya bago nyo gagamitin. So, painitin na natin. Kasi kapag hindi siya mainit na mainit, hindi siya gagana. Ayan, so nakasaksak na. Maghintay na lang tayo na uminit siya na. Let's start.
So, first, of course, sukulayin natin ang buhok natin para maganda yung pagkakakulot, guys. So, unahin natin tong side sa kabila. So, first, inuuna ko yung last, yung mahirap na part, mahirap abutin na part. Ayan. Tapos, ayan. Then, unahin na natin tong part na to. Here we go, guys. Dali lang siya. Ay, saan? Oh my gosh. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Ayan. Ayan. So, i-twist nyo lang siya. Make sure na nakain na siya nung... So, make sure na nakapasok na siya. And then, mga 20 seconds. Mga 20 seconds, guys, para kulot na kulot. So, siguro nasa 10, 11, 12, 13, and 14, and 15, and 16, and 17, and 18, and 19, and 20. Tapos, bago ko i-release, ginaganyan ko muna. Wala lang, trip ko lang yun. And, let's see. Oh, diba? Ah, diba? So, yung dulo lang naman yung i-curl ko. Diba? So, first trial. So, ilagay natin sa likod. Tapos, ibaba ulit natin. Ganun lang. Make sure lang na pantay-pantay sila. Diba? Ang ganda. Diba? Ang ganda, guys. Ang galing. The next. So, hindi na muna ako titingin sa inyo kasi ginagawa kong mirror. So, dito na lang ako nagsasalamin sa screen. So, hindi na muna ako titingin sa inyo. Mamaya magtampo kayo. Suklayin muna natin para magandang pagkakulot. Alam ko talaga nagkakaubusan ng stock kasi yung binilahan namin tindahan, siguro mga 10 piraso yun. Then nung pagbalik ko doon, wala na, ubos na. So, nagkakaubusan to ng stock. Magandang maganda kayo for emergency for events, bibig ka po. Dance reunion, ang aura nyo, diba? Diba ang ganda? Hindi na hassle talaga yung pagkukulot. Kaya Diyos ko, magkano pagpakulot? Babayad ka ng 200. Ganito lang pala kadali. Noong una talaga akala ko na-scam ako. Kasi pagka ikot ko, wala, ba't ganun? So, kailangan kakapainirin. And kailangan yun nga, kailangan mainit na mainit siya bago nyo gamitin. So, dito nyo siya hawakan para hindi kayo mapasok. E, para hindi naman mapasok, pag ganyan natin. Para hindi kayo mapasok, ganyan. Ilang segundo na yun. Oh my God. Last na himulmul. Himulmul. Make sure na ipasok niyo siya dun sa dalawang. Ayan, then saka niyo siya paikutin. So, kuha muna tayo ng thumbnail. Gosh. Sa kabilang side naman, so mabilis na lang to dahil konti itong side na to. So, balikan ko na lang kayo. So, last part na, guys.
And then, release the Kraken. Ayan, tapos na tayo. So, i-off na natin. This is the moment, the final moment. Sabi ni Eric Bautista. So, ayan, diba? So, ayan, tapos na siya. Pwede na tayo umalis. So, here's the magical part, guys. So, iganyan muna natin. Manakaganyan, and then, igano na natin. Oh. Tapos, iganyan-ganyan na natin para mag-mix na silang lahat. Diba? Oh, diba? Ganyan-ganyan lang. Tapos, i-awas-awas mo lang sa mo. Kahit kapag hindi ka paalis, wag mo na munang suklayin. Sa kamay mo na lang suklayin muna. Diba? Tapos na. Parang nasa 5 minutes lang tayo. 5 minutes lang ba? Or 5 to 7 minutes. Ay, wait lang guys. Ito talaga magde-decide kung talagang maganda. Sa kanya talaga ako naniniwala kung talagang maganda. Wait lang. When you look at mommy's hair, do you like it? Yes. What can you say about mommy's hair? Hey, you look. Hey, you look. Look at mommy's hair. You like it? It's so maganda. It's so maganda. Pretty? You like it? Sure? You like it? Yes or no? Yes. Really? Yes. You like my hair? Yes. So, that's all for today's video, guys. So, ano pang masasabi ko? Of course, bumili na kayo dahil magandang may mga ganito din tayo para pang aura-aura. Pag gusto naman natin ng may style yung hair natin kapag a-attend tayo ng mga event. So, maganda din siyang nakatago dyan sa kikay cabinet mo. So, please give this video a thumbs up if you like this video, guys. So, kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na dahil marami pa akong i-share. So, more videos are coming, guys. So, mag-subscribe ka na and i-click mo na yan bell button. Subscribe na, guys. And then, sa mga tropa ko, sa Budol Gang, sa mga high school friends ko, guys, kailan na? Kailan na tayo magkikita-kita? Kita-kita na tayo. Miss ko na yung mga kabaliwan nyo. So, that's all for today.